Na alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga adlaw sang Huwebes, petsa 7 o kana petsa 6 sa bulan sang Oktubre sining nga tuig 2022. Kag para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayara na lamang kita sang 80 days to go before Christmas. Kag sining hapon inyo mga kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kamusta ang inyong Huwebes no mga kabombo? Sining hapon nagapadayon sa gihapon ang linukpanay ang engkwentro dito sa may sitio Sigang, Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan sa tunga sang mga katapo sang New People's Army kaga 94th Infantry Battalion sang Philippine Army. Kaina no pasado alas 6 ang aga nagasugod ining engkwentro ti ato sa karon ang aton nga Bombo News team kay ina nagatag sang update no si Bombo Dennis Rubica ti wala pagid sang confirmed nga body count. Pang initially no may mga impormasyon nga duha no ang mga casualties, duha pa lang ang mga bangkay nga nakitaan gid kaga lunsay ini mga kabataan mga nagaedad sang napulo katuig kaga 11 anyo. Ginaligar nga mga miyembro sang NPA ini mga kabataan kay may mga armas sila kuno sa tupa mga recruitment sa NPA pero no initial information pa lang na wala pagid sa confirmed pagid no nagikan sa Philippine Army kung pilagid ang casualties sa nasambit nga engkwentro sa karon nagapadayon patuno kag sinigi lamang hapon no isa na naman ka engkwentro mga alas 4 ang nagluntad dito sa gihapon sa Barangay Carabalan. I-checkeron ta pa kung ano ni siya sugpon lang ini siya no kaya halin pa to kaina nga wala nagauntat ang linukpanay sa may Barangay Carabalan santo manggani sa mga ginapang post mambala no sa mga residente ka mga pumuluyo gid nga ato gid didto mismo sa lugar. Okay, na may mga evacuees na no, especially mga nagikan sa sitio Sigang gid pang evacuate na sa mga opisyales, sa mga otoridad kagindala sila sa may barangay hall sa Barangay Carabalan. Grabe no, kahapon nagapadulong to ang Bombo Radyo. Agod magatag kung tani isang school supplies kay grabe man to nga daan ang sitwasyon bala sa mga kabataan didto sa lugar. Tuman man kapigado ti kahapon na grabe man tong ila pagpasalamat galing kaya sini nga adlaw no wala gid sila naglaom ang iban nabugtawan sa linukpanan. Imbes nga magapadulong pa sila kung tani sa eskwelahan pero amo ini ang natabo. May-ari kita dire sa actual video nagika no sa aton isa ka netizen kaya Sir Benjamin Romano Ariola ti ipabati ni naton kay ipakita naton sa aton nga mga kabombo na actual video naga-video siya kaina sang aga samtang nagalinok pa na ito dito sa ila sa sitio Sigang sa may Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Aribla kaya aton pamatian ang kabahin sang video ang ginpakibahin sa isa naton ka netizen. Mama! Ang cellphone ko nan. Dahil na, Uwara day, kuala nga na. ibuksan na nito. Dito sa kapilyanay. Diyos ko, wala kaya kabalo sina iya. Bagulang ko yung kabugtaw mo. Ako umuman. Bagulang yung yung kabugtaw paglupok ya. Mama, ano ko na eh? Dito ka mga nanay. Dito ka pagbulong ko. Si nanay no? Si nanay ya dara. Pagbulong ko. Ay! Di, dali di. Sila na. Hindi mo sudo kasi titi. Pari si Titi ya bala. Ay, ang buta ka doon. Ay, sila yung probably ah. Ang ito yung kakuan niya. Oh, gid no burang. May gatanga. Sayang. Ay, gito wala kabalo. Nagalan daw ko sa iyo.
nga sa kampo ni sang kwan ni nila ni nang juan. Kau kita si mama mo dahil sila mapapulion sa dahil ikul dahil ay kan ni Dudong. Diyos ko, ay kita yung blaka prepara. Oh, Bunoy! bago pa lang ko yung bala to. O kabugtaw. Si Dudong at sino? Ha? Matutuod na si Dudong. Si Kulo ka lang Ato si Kulo ka lang tanaw-tanaw. Kakulik balik ka sa Kado man yung bata si Kuya man. Ara ka sa sigaw. Ay, ato ko si Kulo kakulik balik. Okay, balik din dito oh. Nga gift, nga blessing para sa amon. Then, nabatian naman kabombo ang kabahin sa video. Nga ginpakibahin sa isa naton ka netizen, no? Ato gito dito mismo sa maya sitio Sigang sa maya barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Aga pa to kaina natabo, no? Ining aga pa ni gintik ining video ang iba nabugtawan sa paglinupok ang nagakatabo. May mga kabataan pa, no? Makaluluoy gid kaga kakululbaan sa amo nga sitwasyon. Imagine ara kamo susulod sa inyong balay tapos sa sagwa nyo nagalinok panay. Traumatic gid ni especially sa mga kabataan ti sa karon kaina pagpadulong to ni Bombo Dennis Rubica kag sang Bombo News Team kaina naga-report si Bombo Dennis may mga linok panay pa dito no sa area kaya ayara lang yan sa may proper lapit no kanday Bombo Dennis pero bation ang linok panay gihapon dito sa may barangay ako na sa sitio Sigang sa barangay Carabalan. Sa karon wala pagid kita sa official pagid no nga body count o kung pila ang nasamaran sa bahin sa NPA may mga nagagwa nga mga numero nga amo ini wala pagid sang confirm nga statement nagikan sa aton nga Philippine Army wala pa man nahibaluan kung may nasamaran man sa bahin sa mga militar. Pero mga makaluluoy dari mga kabombo amo ang mga sibilyano especially nga may ato pa nga daan nga iban nga ato pagid mismo sa encounter site ara pagid sila mismo sa may hindi pa sila bala makagwa kay may mga army pa kuno may mga militar pa sa sagwa kaya hindi pa safe bala nga gwaan although nagapadayon man ang evacuation no sa mga otoridad dito sa mga lugar nga pwede masulod nga safe bala no nga masulod kaga ma-evacuate ining mga pumuluyo. So ato na bantayan karon ang dugang update tuhoy sa sitwasyon dito sa sitio Sigang sa may barangay Carabalan syudad sa Himamaylan sa mga public affairs program sa Bombo Radyo Bacolod. Dugay-dugay kung makasulod si Bombo Cherry Grace Santillan ti aton man kamustahon no kung kamusta atong sitwasyon kung makatag siya sa dutay man nga update kung maidugang siyang update kaya may reporto si Bombo Cherry Grace Santillan tuhoy sa bloodletting activity no sa Bacolod City Police Office nga patigayunon sini nga Sabado. May blood donation drive no nga patigayunon ang BCPO didto man sa ilang ang lobby mismo no so ang dugang nga detalye bantayan ta sa report man ni Bombo Cherry kung makasulod siya no dugay-dugay samtang nangin malinong no kagwala sa record nga insidente ang Bacolod Police Station 1 humalin sa nagsugod ang Bacolod Mascara Festival 2022 at last week no officially mga malapit isa naman kasi mana no humalin sa ginbuksan ang Bacolod Mascara Festival 2022 kaga so far na wala sa na-record nga mga untoward incidents no sa sulod sa kapin-anom kadlaw man nga pag-checkyar sa aton nga mga otoridad sa mga kapulisan sa bulig man sa Philippine Army kag iban pa nga mga uniform personnel. Sakop sa Bacolod Police Station 1 ang Bacolod Public Plaza at may mga stalls naman to no ang Carnival sa likod sa Pope John Paul II Tower, ang Baywalk, ang San Sebastian Cathedral kag ang downtown area ti so far no malinong man wala man sa mga untoward incidents although tuman kasako subong no ang mga dalanon especially ang nasambit nga mga areas kaya syempre after 2 years man bala no nga wala na tigayon ning Mascara Festival nagabawi lagaw ang kadaman. May
Yara man sa mga kapin 100 no ka mga police personnel ang agin deploy sa Bacolod Police Station 1 sa ilang area of responsibility sa masunod nga semana starting October 10 mayara man sa patigayunon nga panaad no sa Mascara dito naman sa bahin sa may Panaad Park and Stadium ti aton manabantayan kung ano ang mga ginpreparar man no sa nga aton nga probinsya sang Negros Occidental kaya after pilaman kay years no nga wala man liwat nakapatigayon sining panaad sa Mascara. So nagapadayon lang gyapon no ang pagbantay man sa aton nga mga otoridad tuhoy sa nagapadayon man nga mga activities diri sa Mascara Festival. Sa balita nasyonal, ang gabinete no nagaistoryahanay sa karon tuhoy sa pagpahanugot sa blended learning. Kung patigayunon pa kuno abi bala no sa gihapon ang blended learning abisar nga magabalik na ang full implementation sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Kay supposedly sa bulan sang Nobyembre mga kabombo no full implementation na gid sang face-to-face classes no busilingon 5 na gid kaadlaw nga magabalik ang ang klase. Bala no, 5 na gid kadlaw nga magabalik ang mga estudyante sa eskwelahan pero ginaistoryahan sa gihapon sa karon sa mga cabinet members kung paghahatagan sang options bala ang mga eskwelahan no kung maga-implementar sila gihapon sang blended learning no kung ano nga sahi sang distance learning ang ilang mga iga-implementar sa pilaman ka mga selected nga places. Nagahimo pa sa karon sang report no ang mga cabinet members kagaila iniiga pasa kay President Ferdinand Marcos Jr. agod nga makahatag o kon makahimo sang desisyon ng presidente kung ano iga panagtag nila no nga mga options sa mga eskwelahan. Tinagalaom gani ang kahapon no na kadungan sa Teachers Day tinagalaom man gani ang Alliance Concerned Teachers Negros nga kung tani bila matagan no sang suporta sang gobyerno mga manunudlo nga mga overwork, underpaid kag unsupported. Di pa dayon sa gihapon na panawagan sa mga manunudlo nga nagikan bala sa salary grade 11 no i-upgrade kun tani ang ila sweldo sa salary grade 15 kay ambal gani kuno kung nagaproblema kuno mga manunudlo sa ilang kabuhi bangod sa kapigaduhon bangod sa kakulang sang sweldo ti paano na sila karon makatudlo sa maayo sa mga kabataan ti kun luyag sang gobyerno nga ma-improve ang education system sa pungsod dapat i-improve man ang suporta sa mga manunudlo. 59 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Dugay magasunod ang atong nga Bombo Network News, mga nagapangunang mga balita nasyonal. Kagabantayan lang ang dugang update no sa encounter dito sa may barangay Carabalan, Himamaylan City sa mga public affairs programs ng Bombo Radyo Bacolod. Ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro Network News Evening Edition, Oktubre 6, 2022 sa Christmas Countdown. 80 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ating international news, dating pulis doon sa Thailand nag-amok sa daycare center, mahigit 30 katao ang napatay. Samantala sa Pilipinas naman, kontrata para sa pinakamalaking railway line sa Pilipinas, pinirmahan na. 66% naman ng mga Pinoy nais tugunan ng pamahalaan ang isyu may kaugnayan sa inflation ayon yan sa survey. Samantala pa rin, bagong press secretary, sunod na linggo na raw maanunsyo ng Malacanang ang Pangulong Marcos naman nanguna rin sa signing nitong tinaguriang commuter railway dyan po naman sa project sa Calamba, Laguna. Si Information Technology Secretary Ivan Uy itinalaga na muli sa pwesto at pinanumpa na ni Pangulong Marcos. Samantala pa rin itong blended distance learning, pinag-aralan pa rin ang DepEd kung ipagpapatuloy daw pagkatapos sana ng Nobyembre 2.
Samantala naman, 2 bata na ang naiulat na nasawi sa engkwentro sa barangay Carabalan, Himamaylan. Sa sports balita naman, NBA superstar LeBron James at Lakers abay binigo kanina ng Phoenix Suns sa kanilang unang preseason games. At sa ating entertainment news, Hollywood actor Brad Pitt todo tanggi sa aligasyon na nangbugbog siya sa dating misis na si Angelina Jolie. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bambil Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, pumirma na nga ang bansa, ang gobyerno ng Pilipinas na mga kontrata para naman sa pagtatayo ng isang railway project. Good news dyan sa may bahagi ng Southern at Central Luzon na tinaguriang pinakamalaking railway line o project. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista, ang 147 kilometers North-South Project o kinaman ay commuter railway project na magkakaroon ng 35 mga istasyon at 3 mga dipo ay nasang magbabawas daw ng oras ng paglalakbay mula sa lugar ng Calamba, Laguna hanggang doon pa sa Clark International Airport sa wala pang 2 oras. Aniya, ibabalik ang kultura ng rilis sa Pilipinas dila naman sa turang ambisyosong proyekto. Magbibigay din ito ng ligtas, abot kaya at maginhawang transportasyon para sa ating mga kababayan habang pinabibilis ang economic rebound. Base naman sa datos ng Department of Transportation o DOTR, itong railway project na ikokonekta sa iba pang linya ng tren sa Pilipinas, inaasahang makakatanggap ng mahigit 250,000 mga pasahero araw-araw. Magsisimula ng konstruksyon sa darating na Pebrero ng susunod na taon habang yung buong operasyon ay inaasahan daw magsisimula sa taong 2029. Mayroong mahigit 100,000 direct at non-direct jobs ang bubuo sa naturang napakalaking proyekto. Ang 90 billion pesos na proyekto ay pupunduhan ng mga pautang mula sa Asian Development Bank o ADB at Japan International Cooperation Agency o kaya naman ay JICA. Lumabas naman sa survey na 66% ng mga Pilipino sa bansa ang nagnanais na kukontroli ng kasalukuyang administrasyon at bigyan ng agarang atensyon ang isyo may kaugnayan sa inflation. Isinagawa ang survey mula September 17 hanggang 21 sa loob ito ng 1,200 adults. Maliban sa inflation, nais din nila natugunan ng pamalaan ang sahod ng mga manggagawa na nasa 44%. Pangatlo, ang paggawa ng maraming trabaho na 35% at pagbabawas naman ng kahirapan na nasa 34%. Ang iba pang national concerns na dapat tugunan ng bansa ay ang mga sumusunod: labanan ng graft at corruption, 22%, paglaban sa kriminalidad, 19%, pagtugon naman sa problema ng involuntary hunger, 17%, pagpapatupad ng batas sa maimpluwensya o ordinaryong tao, 12%, pagbibigay ng suporta sa mga micro, small at medium na negosyo, 9%, pagpahinto naman sa pagkasira at pang-aabuso sa kapaligiran, 9%, pagtataguyod ng kapayapaan sa bansa, 8%, pagbabawas naman ng mga buwis na binayaran, 7%, pagkontrol sa pagkalat ng pandemya ng COVID-19, 5%, pagtatanggol sa integridad ng teritoryo ng Pilipinas laban sa mga dayuhan, 5%, pagprotekta naman sa kapakanan ng mga overseas Filipino workers, 4%, na naghahandaw pang harapin ang anumang uri ng terorismo, 2%, at iba pang alalahanin na 0.2%. Ang resulta ng survey ay inilabas isang araw lamang matapos na itala ang inflation ng bansa o ang rate ng pagtaas ng presyo ng mga consumer goods at services sa 6.9% noong buwan ng Setyembre na mas mataas sa August inflation rate na 6.6%. Bombo International News. Mamaya kukuha tayo ng update direkta po dyan sa Thailand. Kaugnay po naman sa nangyaring pag-amok ng isang dating pulis sa isang daycare center. Ito raw ay namaril at mahigit 30 katawang patay at direkta tayong kukuha naman ng sitwasyon dyan po naman sa Thailand. Lahat nakakagulat itong pangyayari dahil dyan sa lugar pala ng Thailand ay pambihira yung pangyayaring magkaroon ng mass shooting incident kung saan nga ay isang dating pulis ay sangkot daw dito. At inantay natin yung ating correspondent sa pagpasok naman mula dyan sa Thailand sa direktang pag-uulat. Samantala muna sa patuloy pa na muna ng ating mga balita balik dito sa Pilipinas,
Ipinagmalaki pa rin ng National Economic Development Authority o NEDA ang itinatakbo ng ekonomiya ng bansa na dulot daw ng ligtas at iunting reopening ng bansa mula naman sa COVID-19 pandemic. Gayunman sa kabila nito, sinabi ni Chief at Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, dapat daw ay hindi maging kampante at ituloy-tuloy lamang yung reforma. Tinukoy naman ni Secretary Balisacan yung mga batas na maring pakinabangan sa economic liberalization. Aniya tulad lamang ito ng Public Service Act, yung Foreign Investment Act at Retail Trade Liberalization Act. Ayon pa sa kalihim, kailangan pa rin ang intervention sa ilang sektor tulad sa trabaho at iba pa. Inalimbawa pa ng Chief Economist ng bansa na yung agriculture sector na nag-eempleyo ng 22.6% sa total employment ay nawalan daw ng 265,000 na mga employment sa year-on-year dahil po naman sa epekto ng mataas na presyuhan ng mga produktong langis, yung fertilizer, yung presyuhan nito, yung African swine fever nakapekto rin, yung bird flu at mga dumaan naman na sama ng panahon. Paki-update muna tayo dyan sa Palasyo ng Malacanang. I-anunsyo nga dito, inaabangan kung sinang susunod na press secretary at yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Samito. Bago yan, Bombo Elmar, ay may magandang mga development nga dito sa dinaluhan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung signing ng contract para dito sa initial na i-report ninyo kanina, yung pinakamalaking railway program at yan ay mas marami yung masiserbisyuhan nalagdan na yan. At si Pangulong Bongbong Marcos mismo ang sumaksi sa naturang kaganapan at tinaasahan na mauumpisa na yan sa lalong madaling panahon. At may pasabi dito ang Pangulo, huwag mag-alala yung ilang parte ng ating bansa. Siyempre, ito kasi dito yan sa Luzon. Nandun na rin sa plano yung para sa iba pang parte ng ating bansa. Well, Visayas and Mindanao, yan na ang susunod. Pero kinakailangan muna makausad itong proyekto na ito para yung funding ay makapag-allocate din sa iba pang mga programs ng pamahalaan. Katulong naman dyan yung Japan International Cooperation Agency at yan yung kilala sa tawag na JICA na nagpa-participate at nagkakalob sa atin ng grants para dito sa mga malalaking proyekto. Pati na yung mga silid-aralan. Ongoing pa rin, kabi-kabila yung mga proyekto na yan, Bombo Elmar. Kaya naman, ang Pangulo ay positibo ang pananaw hinggil dito sa ganitong mga development dahil siyempre yung transportasyon, ito yung magbubukas para mas maraming maitawid ng mga produkto mula sa isang lugar patungo sa ibayo at ganun din yung mga tao, mas mabilis yung transportasyon, mas epektibo yung hanap buhay ng mga tao pagka maayos yung public transportation. At yan ang naging bahagi ng kanyang mensahe. Narito ang tinig ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We welcome this development at a time when we are going, and we have used this phrase often, full speed ahead towards modernization and our transport system. And we are reclaiming our lives from the COVID-19 pandemic. This is what all of this truly means. I, of course, greet and celebrate the efforts of the men and women of the Department of Transportation for this very important day. Your service and dedication to realize our vision of a truly connected and progressive Philippines helps bring us closer to our collective success. Yan ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaharap yung mga stakeholders. Ibig sabihin, yung mga bahagi nitong programa na ito, pati na yung nasa panig ng mga posibleng makabinipisyo dito sa naturang proyekto na masisimula na dahil nga nagkaroon na ng contract signing at yan ay sa hinaharap na panahon. Samantala, Bombo Elmar, iba lamang ako ng konti sapagkat may panibagong development dito sa anunsyo ng Palasyo Malacanang o partikular na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dahil mas maikli na raw yung shortlist, mas shorter pa yung mga pangalan na pinagpipilian bilang susunod na press secretary bilang kapalit nga ni resigned
Press Secretary Trixie Cruz Angeles. At yan ay hindi man pasok doon sa 100 days, next week na raw, Bombo Elmar, humirit ang Pangulo dahil nga may ibang mga bagay na kinukonsider at tinitingnan din, tinitimbang-timbang at ito'y ikinukonsidera ay para daw sa kapakanan ng tanggapan na kanyang pamumunuan ay siyempre dapat akmang-akma, Bombo Elmar. Kaya tinitimbang itong mga bagay na ito, iba't ibang aspeto. Kailangan ay maayos magpaliwanag, maayos ang pagharap sa publiko at nakasasagot ng mga katanungan ng media, lalo na sa anumang pagkakataon at iba pat sari-saring issue, Bombo Elmar. Yan yung mga kwalifikasyon na binabanggit ng Pangulo, pero wala pa siyang binanggit na pangalan sa dalawang event na kanyang pinuntahan kanina. O bali 3 na event na pinuntahan ng Pangulo kanina maghapon, Bombo Elmar. So wala pang pahiwatig talaga, Bombo Dennis, kung sino yung matunog na matunog. Ano? Napakalaga kasi itong bagong press secretary, Bombo Dennis. At inabangan din natin kung siya na rin ang magiging tagapagsalita ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dahil sa loob ng halos hanggang araw ng Pangulo ay wala siyang spokesman din, Bombo Dennis. Yes, pero Bombo Elmar, may konti tayong pasilip. Etong, bagamat may mga binabanggit ng pangalan para dito sa pagpipilian bilang susunod na press secretary, itong Deputy Executive Secretary, siya mismo yung pumunta kanina doon sa tanggapan ng Office of the Press Secretary na nakabase sa lungsod ng Maynila, Bombo Elmar, at hiwalay na gusali ito doon sa dating pinananatilihan ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Ito'y matatagpuan dyan sa may United Nations Avenue. At dito ay pinulong, kinausap nitong si Deputy Executive Secretary Hubert Guevara ang mga natira ng mga opisyal at mga tauhan din ng Office of the Press Secretary. At may mga instruction, may mga hakbang na ginagawa ang itong panig ni Deputy Executive Secretary Hubert Guevara. So yan yung abangan natin, Bombo Elmar, kung ano mga development matapos yung naturang pag-uusap ng naturang mga opisyal. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala muna sa ibang balita, naitalaga muli ni Pangulong Bongbong Marcos si Information Technology Secretary John Vincent Uy na isa sa mga naantala ang pagkumpirma ng makapangyarihan commission on appointments kung saan nga kamakailan dilan pa rin sa kakulangan ng oras. Kasabay nito ay pinanumpa na rin sa pwesto ng Pangulong Marcos si Uy sa Malacanang nitong hapon lamang. Hindi naman nakasabay si Secretary Uy sa panunumpa nga ng nauna rito yung 11 mga cabinet secretaries nitong nakalipas na araw. Ilan naman sa ito ay nasa Amerika daw. Ngayon pa man, una nang tiniyak ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may tatalaga rin si Secretary Uy pagdating ito na nanggaling naman sa bansa. Pinanumpa rin ng Pangulong Marcos sa mga bagong opisyal ng Malacanang Press Corps pati na ang mga photojournalists mula sa mga local at foreign media na nakabase naman dito sa Metro Manila. Nagbabala naman ang Bureau of Immigration sa publiko laban sa mga scammer na nagpapanggap bilang mga tauhan ng ahensya sa social media. Inilabas ni Commissioner Norman Tansenko ang babala sa gitna ng mga ulat na maraming scammer sa social media ang gumagamit na ng mga larawan at impormasyon ng mga empleyado nito para iligaw umano ang publiko sa pakikipagtransaksyon sa kanila. Sinabi pa ng Bureau of Immigration Chief na ang mga empleyado ng Bureau ay hindi otorisado na makipag-ugnayan at gumawa ng mga transaksyon sa labas ng mga pasilidad nito at sa labas ng office hours. Nakipagpulong na si Tansenko sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center para pag-usapan ang mga isyong ito, gayon din ang iba pang cybercrime concerns na nakakaapekto sa Bureau of Immigration Operations. Samantala naman sa ibang balita, iniulat ni Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Acosta na maglalabas ang Department of Justice o DOJ at ang mga attached agencies nito ng isa pang batch ng mga persons deprived of liberty. Ito po yung mga inmates, mga bilanggo sa darating na Oktubre 25. Ang Attorney Acosta, makakapagpalaya muli ang Department of Justice, ang Public Attorney's Office, ang Bureau of Corrections at ang Board of Pardons and Parole. Aniya, asa ng mga matatanda, yung matagal na nakakulong, ay makakauwi na rin sa kanilang pamilya.
palalayain ng mga bilanggo bate na rin sa parol mula sa Board of Pardons and Parol at kanilang good conduct time allowance na tinatawag at yung mga napawalang sala sa korte. Samantala, sinabi naman ni Atty. Acosta na sinusuri ngayon ng Public Attorney's Office ang rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos kaugnay po naman sa clemency ng natura naman ng mga bilanggo na mahigit sa 300 mga inmates. Sa kabilang banda naman, sinabi ng Bureau of Corrections na mahigit 300 din na mga inmates ang pinalaya noong nakarang buwan nga mula naman sa New Bilibid Prison at iba pang mga kulungan at mga penal farms dito naman sa ating bansa. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, blended distance learning pinag-aaralan kung ipagpapatuloy pa pagkatapos ng Nobyembre 2. May pag-uulat si Bombo Everly Rico. Pinag-aaralan na ng gobyerno kung papayagan pa rin ang implementasyon ng blended o distance learning dito sa bansa, partikular na sa mga elementarya at sekundarya ng lagpas sa Nobyembre 2. Ito kasi ang petsa na inaasahang lahat na ng mga eskwelahan sa buong Pilipinas ay required nang magbalik sa face-to-face classes. Ito ang kinumpirma ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa sideline ng kanyang pagpunta sa gift-giving event para sa mga daycare students sa Mandaluyong City ngayong araw. Anya, bumabalangkas pa ang miyembro ng gabinete ng report na isusumite sa Pangulong Bongbong Marcos para makapagpasya sa magiging susunod na hakbang. Kung magugunita nga na inatasan ng Department of Education ang mga paaralan sa pagbabalik ng face-to-face classes sa 100% kapasidad. Subalit bumuelo naman dito ang Pangulo at inirekomenda muna ang pagsasagawa pa rin ng blended learning sa ilang mga partikular na lugar dito sa bansa. Samantala naman sa pagbisita ni Vice President Sara sa Mandaluyong, kanyang pinangunahan ang gift-giving event na nasa mahigit 100 mga daycare students ang nabigyan ng education kits sa pakikipagkolaborasyon na rin ng Office of the Vice President sa Embahada ng Qatar, kung saan present din sa naturang event si Ambassador ng State of Qatar to the Philippines na si Dr. Ali Ibrahim Al-Malki at gayon din si Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos. Nagpasalamat din ang Vice Presidente sa pagsuporta ng Embahada ng Qatar upang maging posible ang naturang inisyatibo. Narito pa ang naging bahagi ng pahayag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Allow me to take this opportunity to acknowledge this initiative of Ambassador Al-Malki when he called on me last month. During his courtesy call, he brought up the idea of distributed souvenir items and bags to school children. I take pride in continuing linkages, cooperation, and meaningful exchanges between the Philippines and Qatar in 4 decades of our bilateral relations. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, tinawag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mga unsung heroes ang mga magsasaka at mangingisda dahil sa kanilang papel na ginagampanan para naman sa ating mga kababayan. May tuturing daw ang mga mangisda at magsasaka na bayani dahil sa silang katuwang naman sa pag-unlad ng bayan. Dahil sa kanila may pagkain sa ating hapagkainan na siya nagbibigay lakas sa atin at may pursige naman ang mga dapat gawin para sa patuloy na pag-angat ng bansa. Inilahad ng Chief Executive ang iba't ibang tulong na napamahagi ng pamahalaan sa mga mangisda at magsasaka, gaya ng halimbawa na lamang ng financial assistance at fuel discount program na umaabot na sa 320 million pesos. Nariyan din daw ang Quick Response Fund na pantulong din sa mga magsasaka at mangingisdang naging biktima ng kalamidad. Sa ngayon ay sinasabi pa ng kanilang impormasyon na nasa 1.5 billion pesos na ang nailalabas ng gobyerno para sa may 17 milyong mga nakabenepisyo na sa naturang ayuda ng pamahalaan para naman sa mga nasa sektor ng agrikultura. Samantala naman, tinukoy ng Philippine Statistics Authority sa isinagawang labor force survey ang mga sektor sa bansa na malaking nawala ng mga trabaho. Ang top 5 subsectors na bumaba ang employment mula July ng taong kasalukuyan ay ang mga sumusunod:
Una, ang fishing and aquaculture na nasa 286,000, construction 258,000, arts, entertainment, and recreation nasa 64,000, human health and social work activities 37,000 at ang real estate activities 37,000. Samantala sa kabila ng pagtaas ng bilang ng mga walang mga trabaho sa Pilipinas, tumaas naman ang mga individuals na nagkatrabaho na umabot sa 47.87 million mula sa 47.39 million noong buwan ng Hulyo. Ito ay katumbas ng employment rate sa 94.7% noong buwan ng August na mas mababa ng bahagya noong buwan ng Hulyo. Mga panditali ng mga balita, may nangyaring engkwentro dyan po naman sa may bagi ng Negros. At kukuha din tayo ng direktang pag-uulat doon po naman sa bansang Thailand. Sa sinasabing nag-amok daw na dating mga pulis at marami ang patay, may gitna 30 sa mga oras na to. Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, naglabas ng public advisory ang Philippine Statistics Authority o PSA tungkol pa rin sa ilang mga kababayan natin na di pa raw nakakatanggap ng kanilang Physical National Identification Card o National ID. Ayon sa kagawaran, maaari na silang mag-download ng digital version. Sinabi ng Philippine Statistics Authority na yung PhilSys Digital ID ang proactive na diskarte nito upang bigyan daan daw ang mga nagparehistro na kaagad na tamasahin ang kanilang benepisyo ng pagiging PhilSys registered tulad ng mas mahusay daw na pag-access sa mas maraming serbisyo sa pananalapi at panlipunang proteksyon, alinsunod na rin sa Section 7 ng Republic Act 11055 o ang Philippine Identification System Act of 2018. Inanunsyo nga dito ng PSA na yung mga successfully registered sa PhilSys o yung mga nabigyan ng PhilSys number ay maaaring mag-avail daw ng e-lead sa iba't ibang mga format nito. Nabanggit ng QR code ay naglalaman daw yan ng mga piling detalye ng kung saan nga nandito o nandoon naman yung demographics at yung nakaharap na larawan na nagparehistro para sa mas madaling pag-verify. Gumagamit din ito ng mga public-private key cryptography na tinatawag upang matiyak yung impormasyon daw sa QR code ay hindi maaari namang pakialaman. Mamaya kukuha tayo ng karagdagang update kaugnay sa balita na 2 bata ang naiulat na nasawi sa nangyaring enkwentro doon sa barangay Carabalan, Himamaylan sa pamamagitan niya ng report ng Bombo Radio Bacolod. Samantala muna, iniulat din ng Anti-Red Tape Authority na OARTA na meron ng kabuang 28 mga fixers ang kanilang naaresto at 3 ang nahatulan naman itong nakalipas sa Setyembre ng taong kasalukuyan. Sinabi ng Anti-Red Tape Authority Officer in Charge na si Undersecretary Ernesto Perez, sa 21 mga entrapment operations ang kanilang naisagawa na. Aniya para sa paghawak ng kaso, nag-set na rin sila ng 21 mga entrapment operations. 28 mga fixers ang nahuli at 3 naman ang nahatulan. Dilan pa rin sa paglabag daw sa anti-fixing law gaya na lamang ang pinag-utos ng batas. Ayon pa sa opisyal, 74 na kaso na may mahigit 500 na bilang na paglabag ang kanilang nahihain sa Office of the Ombudsman at Civil Service Commission. Samantala, sinabi naman itong si Perez na yung Anti-Red Tape Authority sa ilalim ng programa nitong National Effort for the Harmonization of Efficient Measures of Interrelated Agencies ay nagbawas ng oras ng pagproseso, gastos at mga kinakailangan sa mga tanggapan ng gobyerno. Ang National Effort for the Harmonization of Efficient Measures of Interrelated Agencies ay isang sectoral-based streamlining effort na nagtatarget na bawasan yung oras, gastos ng mga kinakailangan at mga pamamaraan sa mga sektor ng pang-ekonomiya at ginarin yung panlipunang kahalagahan ng umaabot na raw sa 52% sa loob ng nakalipas na 52 weeks. Ito yung programa na nilunsad noong pang taong 2020. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, formal nang nakipagtulungan ng Public Attorney's Office sa Department of Social Welfare and Development sa pagbibigay ng legal na tulong sa mga ina na humihingi ng suportang pinansyal mula sa mga ama ng kanilang mga anak. Sinabi ni Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta na lumagda siya sa isang Memorandum of Agreement sa Department of Social Welfare and Development. Nakasaad sa nasabing agreement na merong 2 lawyer na nakadetail na ngayon sa kanilang central office tuwing Lunes at Miyerkules.
Dahil dito, pinaalalahanan ni Acosta ang mga ama na obligado silang magbigay ng suportang pinansyal sa kanilang mga anak sa ilalim yan ng batas. Sa kabilang banda, pinunto ni Acosta na sa ilalim ng batas, tanging ang legal na asawa lamang ang makakuha ng suporta pinansyal, ngunit hindi ang mga mistress. Samantala pa rin sa iba pang mga balita, bibili naman ang karagdagang high-tech na mga plate-making robot ang Land Transportation Office o kinaman LTO para maabot pa rin yung target na zero backlog pagtuntong ng taong 2024. Sinabi ni LTO Assistant Secretary Chofilo Guadis kasama ito sa kanilang estratehiya para agad na matugunan yung backlog naman sa mga plaka ng masakyan. Aniya kakailanganin ng 84 milyon na pondo ng ahensya para makabili ng panibagong iRobot. Sa kasalukuyan, may dalawang high-tech plate-making robot na ang ahensya sa planta nito na gumagawa ng plaka para naman sa mga motorcycle at motor vehicle kung saan nga ay 10 araw na oras o kaya naman bukod pa ito sa mga manual bossing machines para naman sa plate replacement. Magwita sa kasalukuyan, mayroon pang higit sa 11 milyong plaka ang backlog ng LTO sa mga motorsiklo, habang 5.9 milyon naman ang para sa mga papalitang plaka. Sinabi ni Assistant Secretary Guadis na sisikapin nila nga matapos hanggang 90% ang produksyon ng mga backlog ng plaza o kaya naman ay plaka sa katapusan naman ng taong 2023. Sa dagdag pang balita, ang Pilipinas nasa tamang landas. Mataas na grado ibinigay ni Speaker Romualdez kay Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang first 100 days. May karagdagang pag-ulat si Bombo Annalise Soberano. Pinuri ni House Speaker Martin Romualdez si Pangulong Bongbong Marcos sa magandang accomplishment ito sa kanyang first 100 days bilang Chief Executive. Ayon kay Speaker, great job ang performance ng Pangulo bilang panimula sa kanyang liderato tungo sa economic recovery ng bansa dahil sa naranasang pandemya. Partikular na binanggit ni Romualdez ang pagbuo ng Malacanang ng panukalang budget na tutugon sa pangangailangan at mga problema ng bansa. Ayon kay Speaker, sa panig ng Kamara, mabilis na naipasa ang 2023 General Appropriations Bill na siyang pinakamahalagang legislative agenda ng Marcos administration. Anya, ang Pilipinas ay nasa tamang landas at patuloy na tumatakbo at paglago ang ekonomiya sa kabila ng nararanasang pinsala dulot ng pandemic. Dagdag pa ni Speaker na sa ilalim ng Marcos Jr. administration, tunay na mas maliwanag ang hinaharap ng bansa. Sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Romualdez, naipasa on time ang 5.268 billion pesos na proposed national budget na makakatulong para makabangon ang bansa sa epekto ng COVID-19 pandemic. Sinabi pa ni Romualdez, naging matagumpay ang mga biyahe din ng Pangulong Marcos sa Indonesia, Singapore at Amerika at makakatulong para mahikayat ng mga foreign investment para nga dito sa Pilipinas. Batay sa pagtaya, aabot sa $14.36 billion ang inaasahang investment pledges na nakuha ni Pangulong Marcos nang bumisita ito sa Indonesia at Singapore, habang $4 billion naman sa kanyang working visit sa Amerika. Naniniwala si Speaker na ang maingat na pagpili ng Pangulo ng mga mahuhusay na economic managers at masusing paggawa ng medium-term fiscal framework na siyang magsisilbing roadmap ng Marcos administration ay talagang tiyak na magkakaroon ng gabay para sa kanyang high growth trajectory na magiging na magandang performance ng Pangulo para pamunuan ang bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. Constitutional amendments, and that's the job of Congress. That's why we're all here. We're supposed to review the net expenditure program, and so we do refinements, no? So in areas where we feel that the original proposed NEP, no, may not be fully expended, we make refinements and then we make realignments to programs, whether they be in education, in agriculture, for people that need more urgent projects and programs. Realign that through the institutional amendments, and that's very transparent, and we put it forth. And that now we hope that our friends in the Senate will also. Speaker Martin Romualdez. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas.
Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, sa patulingan ng ating mga balita, nakatakdang magsama-samang mahigit 200 industry at sectoral leaders para sa 3 araw na Environmental Forum. Layo nito ay upang makabuo pa ng exclusive long-term policies na tututok daw sa multi-sectoral challenges para naman sa environmental resilience na gawang pagsamasamahin naman ng Department of Environment and Natural Resources at ganoon rin Secretary Maria Antonia Yulo Luisaga yung iba't ibang mga stakeholders alinsunod na rin sa pangako ng ahensya na maprotektahan pa rin yung likas na yaman ng bansa at magkaroon din ng inclusive at multidisciplinary dialogue sa lahat naman ng sektor sa ating bansa. Layon daw din ito upang matukoy naman ang mga pagsubok sa paggamit ng isang environmentally resilient Philippines. Kabilang sa mga tumukoy ang mga actionable recommendation yung kung saan nga ay kinatawan ng gobyerno, yung civil society, yung akademya, scientific institutions at mula naman sa development sectors. Yung mga estratehiyang ito daw ay kinakailangan integrated daw sa isang science-based, risk-informed, ethical at equitable stewardship ng kapaligiran at likas na yaman naman ng ating bansa. Sa dagdag pang balita, naniniwala naman si Senator Robin Hood Padilla na magandang simula ang unang 100 days ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang punong ehekutibo ng bansa. Sinabi ni Padilla, maliban sa pagbuo ng isang powerhouse team ng economic managers, personal na ginagampanan ni Pangulong Marcos ang tungkulin ng traveling salesman na nag-akit ng pamumuhunan at negosyo mula sa ibang bansa. Ayon pa sa Senador, kasalukuyan ding personal na inaasikaso ang pangangailangan natin sa pagkain at agrikultura bilang kalihim ng kagawaran ng agrikultura. Simula pa lamang ng unang 100 days na ito kung kaya't hangad natin na maipagpatuloy ang ganitong magandang simula sa natitirang 2,092 days ng kanyang termino mula October 8, 2022 hanggang June 30, 2028 para tugunan ang iba pang problema ng ating bayan. Abangan pa ang detalye ng ating mga balita sa sports balita. Ang unang game ng Los Angeles Lakers at grupo rin ni LeBron James. At sa ating mga showbiz balita, ang sagot naman ng Hollywood star na si Brad Pitt laban naman sa kanyang dating misis na si Angelina Jolie. Pero bago ang mga balitang yan, maki-update muna tayo doon sa Maguindanao dahil sa ang mayor doon ay maglalaan daw ng pabuya, makakapagturo daw sa pumatay sa kanyang katunggali. Pero bago naman ang balitang yan ay maki-update muna tayo dyan sa Maya Negros Occidental kung saan nga ay may nangyari daan dyan. Kaugnay po naman sa nangyari naman labanan sa mga oras na ito. Babalikan po natin lalo na dyan sa may bahagi ng Negros Occidental sa magitan naman ng Bombo Radio Bacolod. Samantala muna mga kabombo, ka-Star Nation, yung lugar dyan sa may Maguindanao nga, i-check natin kung ready na itong Star FM Cotabato. Kaugnay po naman sa naturang report. Bombo Radio, okay naman ay Star FM Cotabato. Go ahead, Bombo Radio o Star FM Cotabato. Maglalaan na ng reward or pabuya si Dato Odin Sinswat Maguindanao Mayor Dato Lester Sinswat sa sinumang makapagbibigay impormasyon para matukoy ang taong responsable o nasa likod ng pamamaslang sa kanyang tiyuhin at kanyang katunggali sa pagkamayor noong nakaraang eleksyon na si former Barangay Dalican Chairman Dato Jamil Sinswat. Hindi na binanggit pa ng alkalde ang halaga ng reward upang hindi ito sasamantalahin ng ibang tao. Sinagot din ng alkalde
ang mga paratang na iniugnay siya sa pagkakapaslang sa kanyang tiyuhin na naging katunggali nito noong nagdaang eleksyon sa pagkaalkalde. Ayon kay Mayor Lester Sinsuata, posibleng mayroong third party na nakikisawsaw upang sirain ang samahan ng kanilang pamilya, sirain ang imahe ng munisipyo at ang kanyang administrasyon. Pagkamatay ng aking uncle, pinag-aralan pa natin at sa investigation, nagpalabas naman ng statement po ang iyong lingkod sa nangyari sa aking uncle. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Sa dagdag pang balita sa oras na ito, inaprubahan na ng Commission on Elections si Comelec Anbanc ang panukalang magbibigay daan sa kanila na magsagawa ng initial screening ng Certificates of Candidacy ng mga sangguniang kabataan aspirants. Sinabi niya Commission on Elections spokesman John Rex Laudianco, ang Commission Anbanc ay gumawa ng patakaran at kasunduan sa pagsasagawa ng pre-evaluation ng Certificates of Candidacy, partikular na sa mga kandidato para sa sangguniang kabataan at pagtanggi sa pagtanggap nito mula sa mga aspirants na higit sa 24 na taong gulang sa araw ng halalan. Sa hiwalay na payag naman inilabas ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, sinabi niya na ang kanilang ahensya ay desidido na tumanggap o tumanggi ng mga Certificates of Candidacy ng mga overage na mga sangguniang kabataan aspirants. Layo nito ay upang maiwasan ang paghahain ng maraming petisyon para sa kanselasyon at diskwalifikasyon gaya ng naranasan ng poll body noong nakaraang sangguniang kabataan elections. Batay ito sa naging desisyon ng Korte Suprema sa Garvida case kung saan idineklara na ang isang aspirant na mahigit 24 years old kahit isang araw ay hindi kwalipikadong tumakbo sa anumang posisyon sa sangguniang kabataan elections. Samantala naman sa ibang balita, ang Senado itinangging sinadyang i-delay ng Commission on Appointments para naman sa mga cabinet secretaries na na-bypass at nagpaliwanag na rito ang Senate President. May nakuha pang impormasyon si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jen, kanina ipatuloy yung pagdinig ng Senado kaugnay sa budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Partikular dito yung mga inaprobahan yung budget ng Department of Budget Management na nagkakahalaga ng 1.8 billion pesos at yung Department of Tourism na nasa mahigit 3 billion pesos. Bombo Elmar, inaprobahan at inasahan na sana ito sa plenary debate sa mga sunod na mga araw. At kanina nga rin, ito nagpaliwanag ang liderato ng Senado, partikular si Senate President Juan Miguel Mig Zubiri, kaugnay sa pagkaantala ng deliberasyon, kaugnay sa confirmation ng mga cabinet secretaries na nabaypas ng Senado. At kabilang nga dyan dito, Bombo Elmar, itong dating Executive Secretary, itong si Secretary Vic Rodriguez ba yan? Oo, eto, nawala, nagka-problema signal ko. Vic Rodriguez at itong si Press Secretary Trixie Angeles Cruz at ito si dapat ay Commission on Audit Chairperson Kalida, Bombo Elmar. At sabi niya, ay nagkaroon lamang daw ng problema dahil talagang naubusan sila ng oras nung deliberasyon at yung iba kasi ng mga miyembro ng gabinete ay nasa biyahe kasama ng Pangulong Bongbong Ferdinand Marcos Jr. doon sa Indonesia at Singapore. At kaya nagkaroon lamang daw ng delay at sinabi niya na yung mga committee hearings ay naantala at hindi naman daw sadya na talagang iantala dahil every Wednesday lamang daw yung ginagawa na pagdinig ng makapangyarihan na Commission on Appointments. Kaya sabi niya, nasa prerogative pa rin ng Pangulong Marcos kung i-reappoint o kaya ay sadyang hindi na itatalaga muli yung kanyang miyembro ng gabinete. Pakinggan yung bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri. Hearings for the Commission to confirm is because we take our job seriously.
That is from 9 in the morning to 5 in the afternoon, Tuesdays and Wednesdays. And for the record, ang hearing talaga ng Commission on Appointments, Wednesday lang po yan. Diba? Tuwing Wednesday lang po yan. Ginobol time na namin yan, Tuesday and Wednesday, para lang may pasa natin itong mga appointees ng Pangulo. Kaya, there's no truth to the fact that we are delaying the process. There's no truth to the fact that we are inadvertently not doing our job. We are doing our job, and we're doing it quite efficiently, judiciously, and of course, we take our job very seriously when it comes to the appointments of the President. Yan mo, Mario, pagpapaliwanag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Sila na kasi yun nasisisi dahil sa pagkakabypass ni na E.S. Rodriguez, Press Secretary Trixie Cruz Angeles at itong si Commission on Audit Chairperson Jose Calita. At sabi nga niya, talagang nagkaroon lamang daw ng kakaulan ng oras, pero eventually nasa prerogative pa rin ng Pangulong Marcos kung sila i-reappoint. Pero yun nga, hindi na sila tinalaga muli. So, bayan ko lamang Mobile Mar, ang mga na-approve ngayon na budget dito sa pagdinig sa Senado, o sa budget hearing para sa sunod na taon, yung budget ng Department of Budget Management nasa 1.8 billion pesos at yung sa Department of Tourism na nasa mahigit 3 billion pesos. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, panibago na namang milyong pisong halaga ng shabu abay nasabat sa isang operasyon doon pa naman sa sementeryo sa lalawigan ng Cebu. Nasa linyang Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak na isang lalaki matapos ang isinagawang bypass operation ng City Drug Enforcement Unit kahapon sa isang sementeryo sa Barangay Karatan nitong lungsod ng Cebu kung saan nasabat ang higit kalahating kilo ng shabu. Nakilala ang naresto na si Elton John de la Torre alias Aki, 30 anyos at residente ng poblasyon Compostela, Cebu. Nakumpiska mula sa posesyon ni de la Torre ang 675 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatiyang nagkakahalaga ng 4.6 million pesos. Nakatanggap pa ng impormasyon ng pulisya mula sa isang preso kaugnay sa pagkakasangkot nito sa illegal drug trade, kaya isinailalim ito sa surveillance at matagumpay na nahuli sa buy-bust operation. Inilarawan ang suspect na isang high-value individual at kabilang sa drug watch list dahil sa laki ng bultong shabu na mai-dispose nito sa Cebu City, Compostela at sa mga kalapit na mga lugar sa probinsya. Nahaharap ngayon ang narestong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala sa panig naman ni CCPO Director Police Colonel Arineo Dalogdog, dilinaw nitong wala umano silang nakikitang drug syndicate nitong lungsod. Sinabi pa nito na mataas din umano ang performance ng pulisya dito sa paglaban sa illegal na droga. Pag-imbestiga, wala naman tayong nakitang wala naman tayong identified na drug syndicated group dito sa Cebu City. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Libo-libong kahon naman ang smuggled na sigarilyo na nagkakalaga ng 200 million pesos na kumpiska ng otoridad dun sa may Zamboanga City. May karagdagang pag-uulat ng Star FM Zamboanga. Nakumpiska ng 2nd Zamboanga City Mobile Forest Company at Bureau of Customs at iba pang kawani ng ahensya ang mahigit 6,000 mga master cases na smuggled cigarette. Ito'y matapos magsagawa sila ng seaborne patrol ang borderline ng vicinity waters ng Tumalutap, Zamboanga City. Ayon sa investigasyon, lulan umano ang mga nasabing kontrabando sa dalawang motorized na bangka mula Holosulu patungong Alicia, Zamboanga, Sibugay at Cotabato City. Tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang 210 million pesos ang halaga ng nasabing kontrabando. Sa naging panayam ng Star FM Zamboanga kay Police Lieutenant Colonel Reynald Arino, Commander ng Zamboanga City Mobile Forest Company, pagkatapos ng 2 buwan na surveillance kasabay rin sa maigting na seguridad ng Zamboanga Hermosa Festival sa lungsod ay matagumpay itong naharang ng operatiba. Ito umano ang pinakamalaking huli sa taong ito at binigyan ito ng papuri ni Mayor John Delipe na kung saan binisita at inspect ang mga kontrabando.
regular we conduct sea patrol dito sa area ng south at saka west and east portion of Zamboanga City. Since every day we had early morning yung procession, tsaka may at the same time may ongoing mass nangyayari after the procession. So we secure yung paseo. So after securing paseo, the tendency nagpapatrol na po yung bangka natin. Actually dalawa sila yung nagpapatrol. And when we conduct patrol, we check all boats in, going out from Zamboanga City and coming into Zamboanga City. So nagkataon po itong dalawang lansya natin ay dumaan dito sa vicinity ng Tumalutab. So when our troops check yung bangka, in plain view, nakita po yung mga items na cigarette po. Sa ngayon, patuloy pa rin ginagawang mas malalim na investigasyon ng otoridad. Kasalukuyan, nasa custody ngayon ng Bureau of Customs ang mga items para sa kaukulang disposisyon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pang-aatake naman doon sa Mexico, 18 katao ang patay, kabilang ang mayor ng isang bayan. At 16 na migrant women naman patay matapos lumubog ang sinasakyang barko sa isang isla sa Greece. May karagdagang detalye si Bombo JC Galvez. Patuloy pa na iniimbestiga ng mga otoridad sa Mexico ang motibo sa nangyaring pang-atake sa San Miguel Totolapan, estado ng Guerrero na ikinamatay ng 18 katao. Kabilang sa napatay na suspect, si Mayor Conrado Mendoza. Maliban sa mga namatay, inihayag ni Prosecutor Sandra Luz Valdovinos na sa 2 katao rin ng sugatan. Nauna nang lumabas ang mga ulat na ang nangyaring pang-atake ay ginawa ng Los Tequileros Gang na kaanib sa isang malakas na kartel ng droga na tinatawag na Jalisco Nueva Generacion. Napag-alaman na ang San Miguel Totolapan ay isang bayan na may humigit kumulang 4,300 katao sa isang lugar ng Guerrero na may kasaysayan ng marahas na pagtatalo sa pagitan ng mga kartel. Samantala, hindi bababa sa 16 na migranteng kababaihan ang namatay ngayong araw matapos lumubog ang sinasakyang barko sa isla ng Lesbos sa Greece. Ang lumubog na barko ay dula ng humigit kumulang 400 katao, base yan sa pahayag ng Coast Guard. Sa sakay ng barko, mayroong 16 na bangkay ang naitalang patay ayon yan sa isang opisyal ng Coast Guard. 9 naman ng mga babae ang nailigtas, samantala humigit kumulang 10 katao pa ang nawawala. Ayon sa mga nasagip, patuloy pa rin ang search and rescue operation dahil sa umano'y 15 pa rin ang nawawala sa lumubog na barko. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Sa NBA muna tayo sa ilang games kanina, kaugnay pa rin sa preseason games at mayroon din tayong update sa Legend Performance Camp para sa women's gymnastics dito naman sa Pilipinas. Mga balita na yan mula kay Bombo Alaysa Eclarinal. Nagwagi ang Phoenix Suns kontra Los Angeles Lakers sa score na 119-115 sa ginanap na exhibition game sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada. Nanguna sa panalo ng Suns ang veteran player nila na si Chris Paul na nagpasok ng 13 points, 4 rebounds at 10 assists. Sa kabilang banda naman, nasayang ang diskarte ni Lakers superstar LeBron James na nagtala ng 23 points, 3 rebounds at 4 assists, ngunit bigo pa ding manalo ang kanilang koponan. Una rito, ang Phoenix Suns ay mayroon ng isang panalo at isang talo, habang ang Los Angeles Lakers naman ay ito na ang kanilang pangalawang talo sa preseason games. Samantala sa larangan naman ng gymnastics, naging matagumpay ang pagbubukas ng Legend Performance Camp para sa mga women gymnast na pinangunahan ni Gymnast Association of the Philippines President na si Cynthia Carrion. Ayon sa kanya, bibihira ang mga Filipinang singgaling ni batang Pinoy gymnast Carl Eldrew Yulo na kapatid ng world champion at Olympian na si Carlos Yulo. Si Carl Yulo ay tinaguri ang young veteran dahil sa murang edad na 14 anyos ay nakakuha na ito ng 7 gintong medalya bilang isang gymnast. Pakinggan natin ang pahayag ni Cynthia Carrion. They all said they've learned a lot and they were so happy about the training camp that they received.
It was really very, very successful. We invited the legends. These are all Olympic champions. I had an Olympic champion plus coaches that made Olympic champions. At yan si Gymnast Association of the Philippines President Cynthia Carrion. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa Indonesia, mga fans doon ay sinantabi muna ang awayan para sa prayer vigil at pag-alala sa matindi. Ito po yung Didley Stadium Stampede at binakong impormasyon ng Star FM Bacolod. Isinantabi muna ng mga Indonesian football fans ang rivalry ng mga team dahil sa insidente na nangyari sa Malang na itinalang worst disaster na pinakaunang nangyari sa football. Inaalala at patuloy ang vigil na isinagawa para sa mga namatay at pakikiramay ng mga fans na naturang sports. Ang winning team ng Persebaya at mga fans ay hindi nagsagawa ng party at pagsasaya at pinaplanong magsasagawa na lang ng motorcycle convoy upang i-welcome ang mga nanalo. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Mark Castro, presidente ng Filipino community sa Indonesia, naging malaking parte ang football para sa mga lokal doon. Talagang mahilig sa football ang bansang ito. Kung tayo ay may PBA, meron din naman sila, o sila naman merong liga sa football na ang pagkakaiba hindi commercial kung hindi lugar-lugar. Maaalalang nagpaputok ng tear gas ang mga pulis upang matigil ang kaguluhan na naging sanhi naman ng stampede. At yan ang balita. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News, Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, sinamahan mismo ng personal ni Congressman Sam S. Versosa ang sikat at dating kampiyon sa boxing sa buong mundo. Itong retired na si Floyd Money Mayweather na tumambay pa raw at makisalo-salo sa isang barangay doon po naman sa Sampaloc sa lungsod ng Maynila kung saan lumaki naman ang congressman. Makikita sa mga larawan na masaya nga rito na nakipag-usap at umupo sa gilid ng kalsada itong si Versosa katabi at nakipagkwentuhan pa ang undefeated World Boxing Champion na si Floyd Mayweather Jr. Sa isang pahayag, sinabi ng mababatas na ang mahalaga raw na huwag makalimot ang isang tao sa kanyang pinanggalingan, lalo na kung galing ito sa kahirapan. Dagdag pa ng mababatas, parado umano siya na lumaki sa Sampaloc, Maynila. Kaya naman, inimbitahan niya ng personal itong si Floyd Mayweather Jr. na tumambay at doon na rin kumain upang maranasan nito ang realidad ng pamumuhay naman sa Pilipinas. Nilatagan pa raw ng pagkaing pangkaraniwang hinahanda ng mga Pilipino itong salo-salo katulad ng inihaw, manok, hotdogs, kanin at tumikim din daw itong si Floyd Mayweather Jr. ng dirty ice cream para makumpleto naman ang Pinoy street food, yung tambay experience ng sikat naman na boksingero dito sa Pilipinas. Ay naman dito kay Floyd Mayweather Jr., ito na ang pinakamandang karanasan niya sa Pilipinas maging sa buong Asya. Una rito dumating nga si Mayweather nitong nakalipas na Setyembre 27 sa panyaya rin ni Congressman Versosa. Lulan ang private jet na The Money Team. Naparito rin si Mayweather sa bansa upang pasinayaan ang bagong opisina na pag-aari daw mismo na natura namang congressman. Bombo Entertainment News. Ang Hollywood actor na si Brad Pitt, todo tanggi sa aligasyon na nangbugbog siya sa dating misis na si Angelina Jolie. May chika si Bombo Chill Emprido. Nagulat ang mga fans ng sampahan ng countersuit ng Hollywood actress na si Angelina Jolie laban sa kanyang dating asawang si Brad Pitt na agad namang itinanggi ng panig ng aktor. Ayon pa dito, hindi niya sinakal o binatukan ang aktres nung sila ay nagsasama pa. Matatandaan na sina Jolie at Pitt ay nagkagulo dahil umano sa pagbebenta ni Jolie ng kanyang steak sa kanilang pinagsamang French winery sa Chateau Miraval. Ibinenta ni Jolie ang kanyang kalahati ng winery noong 2021 sa Tenute del Mundo ng Stoli Group na kinokontrol ng Russian oligarch na si Yuri Shefler.
Si Pete ay nagdemanda kay Jolie noong Pebrero na sinasabing sila ni Jolie ay may kasunduan na hindi magbebenta ng walang pahintulot ng isa. Ayon naman sa aktres, walang ganoong kasunduan at ibinenta niya ang kanyang bahagi ng gawaan ng alak dahil sa financial problem. Ibinahagi rin ni Jolie ang higit pang mga detalye tungkol sa isang umano'y insidente sa isang pribadong eroplano noong September 14, 2016, 5 araw bago siya magsampa ng divorce. Samantala naman, sumugod ang isang grupo ng eksperto sa pampapasabog sa Japan nang mayroong kahina-hinalang pakete sa isang parking lot at nakatanggap ng tawag ang pulisya sa Japan tungkol sa isang silver briefcase sa parking lot ng isang municipal cemetery. Ang Regional Bomb Squad ay ipinadala habang hinaharangan ng mga opisyal ang mga kalsada sa loob ng humigit kumulang 300 metrong radius ng briefcase ng higit sa 3 oras. Nabulabog din ng ilan pa sa rumesponde kabilang ng isang helicopter upang makuha ang maselan at potensyal na peligrosong gawain ng mga expert sa pinangyarihan. Ngunit pagkatapos ng masusing pagsusuri, natagpuan ng pangkat ang mga gamit na pang-adults at hindi isang bomba. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Iniulat ngayon ng Bureau of Treasury na umutang na naman ang Pilipinas na nagkakalaga raw ng $2 billion mula sa mga foreign lenders sa pamamagitan ng tinatawag na bond offering upang pondohan naman ang budget ng administrasyon. Itong tinatawag na dollar bond issuance na siyang una sa ilalim ng administrasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay kasunod na rin ng 70 billion yen na bond offer noong buwan ng Abril at yung $2.2 billion offering noong buwan ng Marso. Ayon kay National Treasurer Rosalia De Leon, ang matagumpay na $2 billion bond issue ay sa 3 tranches. Ito yung sumusunod, $500 million in 5 years at meron tong babayaran ng 5.17%. $750 million babayaran ng mahigit 10 taon at meron namang mahigit 5%. At gayon na rin itong 750 million yung kabuuan na ito na US dollar at babayaran ng 25 years ang pangatlong tranche at merong porsyento daw ito ng 6.10%. Ayon naman sa Treasury, ang kikitain sa pagbebenta ng 5-year at 10.5-year bonds ay gagamitin sa general purposes kasama na yung mga budgetary support. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Halos wala pa ring pagbabago naman sa palitan ng piso kontra dolyar. Ayon sa Bankers Association of the Philippines sa kanilang report, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 58 pesos and 65 centavos. Sa ulat naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 46 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 16 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 59 centavos, habang yung euro ay katumbas sa bansa 57 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Orafium Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died.
Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, trivia na naman tayo para sa Pasko. Alam niyo ba kung saang parte ng mundo na ang mga mamamayan ay naging kaugalian na nila sa panahon ng Noche Buena? Tanging seafood lang ang handa. Ito ay sa panahon ng Christmas Eve at Christmas Day. Ito ay matatagpuan doon sa Galicia sa northwest Spain. Ay nasabing lugar ay napalibutan ng tubig kung kaya ay abunda sila sa iba't ibang klase ng seafood mula sa shellfish, lobster at crabs. Naging popular dessert naman nila tuwing Noche Buena ay ang turon at pulburon. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 80 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Luna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng